Hello amazing people, welcome to my YouTube channel. Before tayong mag-start, please click the subscribe button para maging updated kayo sa aking mga amazing Excel videos. Okay. So for this session, tuturuan ko naman kayo ng iba pang powerful and amazing formulas ni Excel. So, ito 'yung mga 'yon. Yung SUMIF sum ifs, count if, and count ifs. So let's begin. So for sum if, ang formula niya ay sum equals yung range kung saan natin hanapin ang criteria, then criteria, and then yung sum range. So for example, ito ang kanyang formula. Equal sum if open parenthesis yung range ng criteria comma yung criteria and then comma yung sum range so let's begin so meron ako ditong records na may area column, collector column and amount collected column so dito ang gusto nating mahanap ay ang total amount collected for each area. So, ngayon, i-apply natin yung sum if. So, again, yung formula ng sum if is equal, then type sum if, open parenthesis, hanapin naman natin yung range kung saan natin hahanapin yung criteria natin. So, in this case, click natin yung column A. So, ayan yung range niya. Kama, ang criteria natin ay yung area A. So, for this cell, ang hahanapin natin ay yung total amount collected for area A. Then, kama, yung sum range. So, in this case, yung column C or yung amount collected. And then, close parenthesis. So, sa cell na to, ang hahanapin natin ay yung total amount collected for area A. So, again, yung range kung saan natin hahanapin yung criteria or kung saan natin hahanapin yung area A. Then, yung criteria, which is yung area A. And then, kama, yung ia-add niya lahat ng values pag na-meet niya yung criteria natin. Then, press enter. So, charan! Ayan. So, 2,500 ang total amount collected for area A. Kahit i-double check niyo pa yan, correct ang ating value. So, ang gagawin natin, copy natin siya, and then, uh, paste natin yan sa iba pang areas. So ayan, nakuha na rin natin ang total amount collected for area B, C, and D. So sa pag-copy natin, ang nag-iiba lang dito is yung criteria. Yan, para mag-match na dun sa criteria ang hinahanap natin. Okay, so ayan. Ganyan, ginagamit ang sum if. Okay, next formula, ang gagamitin naman natin ngayon ay sum ifs. So sa sum ifs, ang pinagkaiba naman niya sa sum if is mas marami siyang criteria na gagamitin para makuha natin yung total. So in this case, ang formula niya is sum if then yung dito, nauna naman yung sum range, kama, then yung criteria 1, o yung criteria range, then kama, next yung first criteria natin, then another kama, ito naman yung range ng ating criteria number 2, then kama, yung criteria 2, and so on and so forth. So, pag in-apply natin siya, ganito yung magiging itsura niya equal sum ifs open parenthesis yung sum range comma yung criteria range o yung unang criteria range comma yung first criteria natin comma yung second criteria range comma yung second criteria natin so apply natin siya So, in this tab, meron naman tayong um, apat na columns. Meron tayong date, area, collector, and amount collected. And then, dito sa isang table, yung mga blanks, ayan, dyan natin gagamitin yung sum ifs formula natin. So, ito na yung example niya. Um, burahin ko lang muna siya. Ayan. So and dito sa cell na to, ang gusto nating makuha ay yung total amount collected ni Tony for area A. So equal then sum ifs Yan with 'das na siya. Open parenthesis. Ang una nating is select yung column na kung saan tayo mag add or yung sum range natin. So, in this case, yung total amount collected is nasa column D. then, comma, next, yung criteria range 1. Dito, sa unang range natin, hahanapin yung first criteria natin. So, in this case, yung yung collector muna so column C So dito ha dito natin hanapin yung first criteria natin. Then comma Ito naman kung ano yung criteria natin. So in this case hanap ang i-select natin ay yung collector for Tony. So click natin yung cell F2. So okay. So namin, nakuha na natin yung first criteria natin. So yung first criteria and then yung range or yung column kung saan natin nahanapin si Tony. And then yung sum range kung um, yung ito total niya. Okay, going back, then comma, and then dito naman, hanapin naman natin yung range kung saan nakalagay ang ating magiging second criteria. So in this case, yung area A or, um uh, sorry, yung area Or column B. Okay. Then, comma. Ang hanapin naman natin ito, yung second criteria natin. So, in this case, ang pangalawang criteria na hanapin natin is yung area. Yung area A. So, click natin yung G1. And then, um, close parenthesis. Then, enter. So, ayan. So, ang total amount collected ni Tony for area A is 300. So, yan. I Then, lalagay natin siya ng yung sa yung sa uh, G1 Maglagay tayo ng dollar sign. Yan. Para then enter para um panag pag kinapi natin yung formula pababa ay tamang values pa rin yung ma di display and yung G1 is hindi siya nag-move. So, para ang makuha lang natin dito ay yung mga for area A. So, ayan. Nakuha natin yung collected amount for Ariel sa area A, then Jerome, Bernard, and Corazon. Next. Ayan. So, try naman natin sa B. Gamitin yung sum natin. So, dito sa cell na to, again, type natin yung um, equal, then sum ifs again, open parenthesis, again, yung sum range, so yung total amount collected ulit, yung column D, comma, yung range, kung saan natin nahanap yung first criteria natin. So, in this case, yung first criteria natin is Tony, o yung nasa column F2 or sa so cell F2 uh, yan so sa select natin yung first criteria range natin and then yung criteria and then again comma uh, yung second criteria range natin or kung saan natin hanapin yung second criteria natin so in this case yung area yung second criteria natin So ilalagay na. So select natin yung column B. And then comma again yung criteria number 2 natin or yung pangalawang criteria which is yung area B. And then close parenthesis. So yan, nakuha na natin yung amount collected natin for Tony sa area B naman. So, tingnan natin. So, 2 sa area, lahat ng area B and yung kinolect ni Tony. So, 200 plus 600. Ayan. So, equals to 800. So, again, ah uh, lagyan lang tayo ng dollar sign sa may H1 naman. Para pa tayo and ipipaste natin siya sa ibang cell, yung formula is hindi nagagalaw yung criteria natin. Ayan. Okay? So, yan. papano, Yan. So, kung ganyan natin gamitin si sum ifs pagka mayroon tayong multiple criteria. Okay? Next, ang formula ang gagamitin naman natin ay yung count if. So, sa count if, ang kailangan lang natin dito ay yung range kung saan nakalagay yung criteria. And then, ang example niyan, pag in natin yung formula is equal, count if, and then yung range, comma, then yung criteria natin. So, let's begin. So, again, meron tayong area, collector, and amount collected. So, ngayon, hahanapin natin dito kung ilan ang area A, ilan ang area B, C, and D. Ganun yung purpose ni count, ni count if. Para bilangin lang natin yung kung ilang um, rows ang nagtugma sa criteria natin. So, apply natin. Equal, then count if open parenthesis, tapos yung range kung saan natin nahanapin yun, or yung column kung saan natin hanapin yung criteria natin. So in this case, ang area yung hinahanap natin, so click natin yung column A. Then comma, yung criteria natin or yung gusto natin hanapin, which is si area A. So click natin yung F2 kung saan nakalagay ang ating criteria. Then close parenthesis. So, ayan. So, for area A, meron tayong count na 6. And then, ayan. Then, copy natin dito yung cell na yan. Ayan, or right click, then copy. Tapos, select. And then, paste. Or, control V. Ayan. So, nakuha na rin natin agad-agad ang count ni area B, C, and D. So, kay count if, meron lang tayong range and isang criteria. Okay, ating next and last formula for today is yung count ifs. So, sa count ifs, bibilangin naman natin yung mga rows na na-meet yung lahat ng kriteria natin. So, sa count ifs, meron tayong multiple kriteria. So, ang um, formula niya is yung kriteria range 1, kriteria 1, then, kriteria range 2, kriteria 2. So, pag in-apply natin siya, ito yung example formula niya. Next. Okay. So, dito, meron tayong column date, area, collector, and amount collected. Tapos, dito sa mga tables na to, or sa mga cells na to, dito natin nilalagay ang ating formulas. So, uh, remove lang natin ulit. And then, hanapin natin ngayon kung ilan yung amount collect, kung ilan ang entries ni Tony sa table na to for area a so equal then count ifs since meron na tayong multiple criteria then open parenthesis una yung criteria range 1 kung sa yung column kung saan natin hahanapin yung ating first criteria so in this case ang ating first criteria range is nasa column c Ayan. And then, comma, yung criteria natin. So, sa range na to, ang hahanapin natin, sa column na to, ang hahanapin natin ay si Tony. Ayan. So, click natin F2. Then, kama uh, comma, yung criteria, criteria range 2 or yung pangalawang criteria kung sa yung column ng pangalawang kriteria natin. So, in this case, yung area. Yan. So, naselect na natin yung column kung saan natin hahanapin yung second kriteria natin. Then, kama, yung kriteria or, or, or yung second kriteria natin. So, in this case, um, click natin yung G1. Kasi, ang hahanapin naman natin din dito ay yung area A so close parenthesis so ayan so sa counties natin meron tayong uh, dalawang criteria ang hahanapin natin ay yung collector tony and or collector tony na may area e so press enter so ayan so sa record natin to isa lang na row ang merong area na may collector na tony so yan um, lagay tayo ng dollar sign sa G1 para pagka kinapi natin yung formula is hindi nagagalaw yung second criteria natin and then paste natin sa ibang collectors so yan So, dito, pinapakita na mer merong um, tigi isang row lang ang meron kina Collector Tony, Ariel, Jerome, Bernard, and Corazon for Area A. So, next, try naman natin sa Area B kung ilan merong entries sa kada collector. So, again, equal, then count ifs, Open parenthesis, yung column kung saan natin hanapin yung unang kriteria natin, kama, yung unang kriteria natin, kama, yung column kung saan natin hanapin yung second kriteria natin, kama, yung second kriteria natin, which is nasa H1 naman siya, or area B then close parenthesis. So, yan. And then, para hindi magalaw yung second criteria natin, lagyan, tayo, lagyan natin ng dollar sign. And then, enter. Next, copy na natin siya sa ibang collectors natin. So, yan. So, as you can see, sa area B, meron tig dadalawang entries sina or ang ating mga collector. So ayan, kay hey, Tony, meron siyang dalawang entries. Ayan. Kay Ariel, meron din siyang dalawang entries and so on and so forth. So there you have it. Ayan. Uh, Ko sana na-enjoy na -enjoy siya and sana ma-apply nyo rin siya sa mga future careers nyo or sa mga ginagawa nyo ngayon sa office jobs nyo. So, thank you for watching my video. Please, again, click uh, subscribe button para maging updated kayo sa aking mga amazing videos. Thank you, amazing people. Bye-bye!